Alright guys, so magandang hapon. Nandito kami ngayon sa Yabo, Pili, Camarines Sur kasi nadaanan ko na naman tong ruin dito na kung saan ito yung natitirang parte ng dating hospital dito na kung saan ang pangalan ay Leprosarium ni San Lazaro. So kung makikita nyo ito yun, tanging ibabaw na lang ng hospital ang natira dito. Pero sa mga hindi nakakaalam, itong kinakatayo ng hospital na ito ay isang napakalawak na lupain na meron, kung hindi ako nagkakamali, meron siyang 323 hectares na kung saan ibinenta ng isang obispong pare sa isang Kastila na kung saan ang apelyido niya ay Soler. Hindi ko na matandaan yung complete name, pero itong hospital na to ay ginawa para sa may mga leprosy. Sa mga hindi nakakaalam ng leprosy, ito yung long-term infection na kung saan nakaka-apekto sa iba't ibang parte ng ating katawan, gaya ng respiratory tract, balat, mata, at kung saan saan pang parte ng katawan. So kung makikita nyo, ito na yun. Nung pag-vlog ko dito noon, wala pa yung barikadang yan, wala pa yung mga grills na yan, hindi pa siya talaga natatakpan kasi ang likod niyan ay Christ the King. So lapitan natin. So sa ngayon, malinis na siya. Nung pagpunta ko dyan noon ay medyo madumi at malumot, pero ngayon parang nilinisan na rin kasi yun nga, ginagawa na siyang barikada ng Christ the King. So hintayin lang natin kasi may dara na truck. So grabe oh, gawa sa bato ang hospital na to. So ibinenta to taong 1919, so napakatagal na. Soler. Tapos ito yung nagsilbing hospital sa may mga leprosy na mga kabayan natin. So grabe, napakatagal na ng ruin na to. Hanggang ngayon na hindi pa rin tinatanggal. Siyempre, ito yung natitirang history ng hospital na to. Bebe, saglit lang ha, dyan ka lang. So dito yan sa may Christ the King, sa may Yabo, Pili, Camarines Sur. So ito yung kataasan niya. Ayan o. Grabe, intact pa din yung semento niya. So ang hospital na ito ay gawa sa bato. Napakatagal na. Ayun. So medyo malaki-laki siya. Malapad yung baba niya. Kaso lang hindi na natin mapasok kasi may barikada na siya. Pero yun yung tuktok. Meron akong imahe or meron akong picture ng lumang ruin na to. So papakita ko sa vlog na to. So kung makikita nyo, yun naman yung simbahan ng Christ the King. Ayan. Dati wala to, ngayon meron na. So dito lang yan sa may Sitio Yabo, Pili, Camarines Sur, sa Barangay Palestina. Alright? Grabe, ang ganda. Isang historical spot dito sa Pili na kung saan ito yung nagsilbing, ulitin ko, ito yung nagsilbing hospital sa mga kabayan natin nagkaroon ng leprosy. So ito yung Leprosarium ni San Lazaro. Magandang hapon sa inyo lahat.